video nito guys, tayo ay magluluto ng adobong bangus. Kasi guys, nung nagpunta kami sa isdaan, nakabili kami ng malaking bangus. At i-slice namin yun. At ito, yung mga gitnang parte niya, ito lahat yung ia-adobo ko. Samahan niyo po ako. Prepare muna natin ang ating mga ingredients. Ngayon naman po, magigisa na tayo. Lalagay lang ako ng konting mantika lang. Lagay ko na yung bawang. Lagay ko na po yung luya. Ngayon po, ilagay ko na rin yung ating sibuyas. Ngayon po, maglalagay po ako ng konting butter. Ilalagay na natin yung ating isda. I-arrange ko lang po ito. Ngayon naman po, maglalagay po ako ng asin. Ng ating paminta. Ang gagawin ko po dito, putol-putulin ko lang siya ng ganito. Tapos, ibabaw ko na rin po yung ating sili. Tatakpan ko lang dito hanggang sa medyo mag-release siya ng tubig. So, okay na po ito. Ngayon naman po, mag-a-add tayo ng 1/3 cup ng soy sauce. Mag-a-add ako ng 1 cup of water. Hot water na po yung nilagay ko para mas madaling kumulo. 2 tablespoon ng oyster sauce. Hahayaan ko lang itong kumulo. Medyo patuyuan ko lang po ito ng bahagya. Tapos po, ilo-low fire ko lang siya. Hindi na bale medyo matagal yung pagkakaluto niya. Kasi kapag once na naluto ng maigi, ito mas masarap. Lalabas yung talagang lasa niya. Hayaan ko lang po ito. Babalikan ko po kayo kapag medyo nag-evaporate na yung tubig niya. Ngayon naman po, mag-a-add lang po tayo ng vinegar. Ito po yung gagamitin kong brand. Maglalagay po ako ng mga 1/8 cup po. Kunti na lang po yung sabaw niya. Ngayon naman po, gagawin ko, lalagyan ko lang po ito ng pampalapot. Ngayon naman po, para sa pampalapot natin sa sabaw niya, gumamit lang po ako ng 2 tablespoon ng cornstarch. Dinisolve ko lang po ito sa normal water lang po.